Hi everyone, it's me again, Michelle Flores, and gagawa tayo today ng video ng bag ride. My friends Jollibee and Mary J. But she doesn't have any bag. Wallet ride, bag ride, no ride. So, ito, magsa-start tayo kay Jollibee first. Check mo na yung bag ride. Ito yung bag niya. Oh my gosh, ang ganda. Ito yung bag niya. Yes, that's her bag. Tsaka yung ano niya is chain. Yung parang strap chain. Tapos, insured guest. Yes. Tapos, sige, start na tayo, Labi. Daring na lang. Dito muna sa ano. Walang naman. Eh, dali. Ano, dali? So, yung ano niya, may packet siya dyan. Tapos, ayan. Review. Open mo na. Ay, maulong. So, first, ano at unang item mo? Receipt. Receipt sa... Receipt. Ano to? Receipt ngayon to? Oo, receipt yan. Nag-lunch kami ngayon. Tagalog mo na siya. Receipt. Cellphone. Ba't ang professional na nila? Ano yan? Layon. Panty. Pugong. Pugong. Tagalog sa Pantali. Ay, pantali. Ponytail. Ponytail na ano. Na tissue. Hindi ni, uy! Hand sanitizer. Hand sanitizer. Ito. Ano yan? Pati liner. Pwede naman ba? Okay naman siya. It's normal. Lipstick. Nari ko lipstick. Ano brand? Lipstick? L'Oreal. L'Oreal. Ay, gusto ko magagalit. Anong color? Red. Yun yung suot mo. Sama na siya. Red. Basahin mo. Gandi. Cherry. Cherry siya, cherry. Dahil balik na nagduri ito eh. Then, sa mission nga paut mo sa sulo. Laman. Kwarta? Ay, hindi. Ano? Powder L'Oreal. Flame. Then, kabuki brush. Tapos yung kabuki ba? From Nude by Nature. So, baka background. Then, wallet. Yun lang. Wallet. Wallet. Ano akong wallet? Wala na wallet ko, guys. Isa pa yung wallet niya. Lux. Lux naman. Yan yung wallet niya. That's it. Yun lang. Yun na ba yun? Yun na. Yung wallet, wala kwarta. So, ayun na yun guys. Yun na yun. Kasi di ba pang ano lang, pang day bag na yun. Thank you so much for watching this video. Sana i-like nyo, i-subscribe nyo yung channel ko, and then comment down below kung ano kung gusto nyo paggawa sa video ko or Bag grade niya, bag grade sunod. next time, bag grade ko naman. So, ayun, thank you so much for watching. Thank you, Jollibee, for allowing me to bag ride your bag. So, ayun na, thank you so much, and I'll see you in my next one. See ya!